Yang mom tumatawa kasi yung pamangkin niya humahalik sa haligi. Kasi sinabihan niya bago kami dumating sa sa baybay sa Gihorngan. Kasi yung pamangkin niyang bata taga bundok yun. Ya, bago kami pumunta sa dagat, sinasabihan niya dapat humalik sa bato pag may kita na bato sa dagat. Diyan humalik. Ya, nandoon na kami sa tabing wayway dagat. Yung bata sumisilip patingin-tingin at nagtanong kung saan siya humalik. Wala namang bato dito. Kaya yon sinasabayan sa yung mom na doon sa haligi ka na lang humalik. Kaya yun, tumatawa siya. Oh? Ha? Samad ka? Halo ka dodong. Oh, Steven. Lisi. Oh. Yung sama to? Di kalmo bata. Jadi mo ka ni Bless? To? Jadi mo ka ni mo to? Ha? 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 Sa? Sa day? Sa? Ha? Ha? Asa? Asa? Asa day? Ada lang mamonok eh. Ingo nang haligi. Nialog na siya sa bato, day? Nialog siya sa bato? Kita, gini nialog, Ben? Nialog si Kuya Janjan, bato? Asa? Nialog, day? Galak lang ginawa niya. Kita rin ka? Ha? Oo. Oo. Nialog siya dia? Kanang lagi? Ano ba? Ang bata ni halok sa haligi. Oh. May first time niya kaligo. Dagat. Ya, kana oh. Yan ang umahalik ng haligi. Bato. Kasi sinabihan siya na ni Lolo Junior kay una niyang kaligong dagat kailangan humalik na sa bato. Kaya yon ginagawa niya. Humalik siya sa bato. Ay, kaya walang bato dito. Yan ang haligi oh. Hinalikan niya. Yang haligi na yan oh. Hinalikan niya. Yan ito. Lingaw sila ligo dagat. Steven.